Ubus na. Kaya ito naman. Hello, good morning. Kagigising lang namin ng apo ko. October 24 ngayon. 5 years nang wala sa amin ang love ko, ang asawa ko. 5th year anniversary niya ngayon. Kaya medyo, naalala na naman. Naalala na naman yung mga sakit. Binala ko tong video na to. Baka sakaling makagawa ako ng vlog para sa kung paano namin isi-celebrate ang kanyang 5th year anniversary. Hindi namin sineselebrate dahil wala na siya. Sineselebrate namin kasi nasa heaven na siya. Wala nang pain, wala nang mga burdens, wala nang problema. Tsaka medyo kaya na namin, tanggap na namin. Say good morning, baby love. Say good morning. Hello, Dad. Yan ang mga alaga. Bisita muna ako dito sa mga tanim ko. Yan, natutuwa ako dito sa mga tomato ko. Nakailan na akong harvest dito. Ayan, may mga bunga na naman. Kasi ng basil ko. Ito ako nalulungkot sa aking cabbage. Ayan, may mga butas-butas siya. Ewan. Ay. Tapos ito yung carrots, celery. Yan, mga naripat ng anak ko. Hello, tapos na ako magluto. Ayan, tapos na ako ng pansit. Ito na lang ngayon ang hinihintay namin. Oh. Nagkakantahan na sila. Puntahan ko si Dad.
Yan siya, oh. Naghahanda kami dito. Yung mga anak ko naman sa Pinas, naghahanda din sila. Nag-request ako i-video rin nila para maisama ko dito. Ay, nagpuputok-putok. This is the mango cheesecake. Ang birthday niya, kambuhay, December 26. Ang mamatay. Considered na namin ang death anniversary niya is birthday niya in heaven. We love you, Dad. Daddy, dessert na, Daddy. First time ng anak ko gumawa nitong mango cheesecake. Yummy. may dancing. Sayang talaga ating pag-ibig ay sa'yo. If I could reach you, you know I would. If I knew the way there are things to say, miles away, you're so many miles away. Oh, ito na. Leaving my lonely night to live another day without you, miles away. It's like mama and papa. Yeah. Down the road I look and there is Mary. Hair golden lips like cherries. Yan ang malimit kayang kanta. Pag nagkakaraoke, dahil pwedeng ganyan yung kanta. Two of us, you never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found. If I could get another chance, another walk, another dance with you, I'd play a song that would never, ever end. How I love, love, love to dance with my father.
ubos na. Kaya ito naman. Muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko.